Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. <coughs> Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang lahat ng pasasalamat at lahat ng papuri ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang. Nawa ang kapayapaan at pangalaga ng ating dakilang lumikha ay mapa sa kanyang huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamilya at sa lahat ng sumusunod sa tuwid na gabay hanggang sa huling araw. Mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Bilang uh, pagpapatuloy po ng ating uh, pag-aaral ng wikang arabic mula sa ating libro Durusul Lugatil Arabiya, na Natiqin Nabiha, ang uh, mga aralin sa wikang Arabic, grammar, uh, sa mga hindi nakakapagsalita nito at ipinapaliwanag po natin sa wikang Tagalog. Ang libro na ating gamit ay ang uh, uh, Madina Book 2. Okay, yung uh, book na ginagamit sa Islamic University sa Madina. At nasa ika aralin na po tayo. <clears throat> Lesson 7 na po tayo. Okay, so magpapatuloy po tayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di, uh, pa pa clear nga po. Okay po, Sheikh. Clear, clear po, Sheikh. warahmatullahi wabarakatuh. Ay, uh, okay. nang, pasensya na po. Minsan na uh, medyo napuputol din yung internet natin. Na-interrupt. Salam daw po sa inyo mula kay Ukhti Mariam Abbas Paltinam. Nam, Shabab, uh, mag-start tayo po. Uh, lesson 7 tayo. Tamrin number 6. Open your book po. Kung di ako nagkakamali ay uh, tamrin number 6 tayo. Okay? Tamrin number 6, yes. Na uh, natin at may mga pumapasok pa. Tay, okay. Open your book na sa page 5-0 uh, tayo po. Ewan ko kung anong page sa inyo. Anong page ba dyan sa book nyo po? Tama ang po, Sik. 5-0. Okay. Ang, uh, ang importante so, yeah. ay uh, Adar Susabe, lesson 7, tamrin number 6. Ito po yung instruction. Ta'amal al-amsilata summa adkhil kana alal jumalil atiya. Summa adkhil kana alal jumalil atiya. Uh, sabi rito, uh, unawain yung mabuti. Tingnan nyo mabuti at unawain natin yung mga example na ibinigay sa inyo. May example po. One, two, three. Okay? summa adhikil kana alarjumadil atia and then ipapasok do natin sa sentence yung word na kana at uh, paalala lang po o review lang ang kana ay kabaligtaran ng paggamit niya ay yung uh, kabaligtaran ng inna kung naalala nyo po yung inna yung harfu nasbin wahas, waharfu tauqid, Pumapasok ito sa jumla ismiya o sa mga sentence na nagsisimula sa noun. And then, ginagawa niyang mansub. Yung ina, hindi po itong kana. Ginagawa ng inna ay ginagawa niyang mansub yung mubtada at khabar yung ah, marfu yung khabar. Example, example lang. I, I, Uh, ilagay nyo lang po yung uh, sentence na ibibigay ko sa isipan nyo. For example, la uh, Muhammadun Talibun. Muhammadun Talibun. Muhammad siya yung subject o yung mubtada. Talibun siya yung uh, predicate o yung khabar. Si Muhammad ay istudyante. So kapag gusto natin i-confirm at sabihin natin, tiyakin natin na siya ay istudyante, nilalagyan siya ng inna sa unahan ng sentence. So inna Mababago yung mubtada magiging mansuba inna Muhammadan talibun and then yung kabar niya ay laging marfu inna Muhammadan talibun katotohanan na si Muhammad ay uh, talibun so yun yung ginagawa ng inna kapag siya ay pumapasok sa sa sentence okay nababago niya ginagawa niyang mansub yung uh, mubtada o yung subject at laging uh, marfu yung predicate. Kabaligtaran ng gamit ng kana po. At naiiba rin yung meaning kapag ka ginamitan natin ng uh, kana. Okay, ana uh, the same uh, uh, bibigyan ako ng example, i-imagine nyo lang po yung sentence Muhammadun talibun. Muhammadun talibun. Ibig sabihin si, si Muhammad ay estudyante. Ngayon kapag ipapasok natin tong word na kana doon sa sentence na yon, okay ganito yung magiging ano, magiging uh, ano din yun eh, mubtada o khabar yun, di ba? Subject and predicate. Pero kapag pumasok to, ang trabaho naman ng, ng kana, baliktad. Ginagawa niyang mansub yung predicate. So kapag pumasok to sa jumla ismiya, okay, ginagawa niyang mansub yung predicate o yung khabar at marfu yung subject o yung mubtada. So for example, Muhammadun Taliban, kana Muhammadun Taliban. Ganun po siya. Kana Muhammadun Taliban. Okay. Uh, meaning uh, si Muhammad ay dating estudyante. So ganun yung meaning niya na babago po. Batang importante yung gamit niya kung ano yung binabago niya sa sentence. But dito siguro sa mga sentence na na ibibigay sa atin, hin hindi nyo yun makikita. Kasi ibang ibang uh, form ng sentence yung nandito. But uh, yun yung gamit nila po ah. Uh, uh, ibang ibang uh, arrangement ng uh, kana yung paggamit dito eh. Anyway, nasusundan niyo po ba ako? Opo, Sheikh. Okay, uh, continue tayo po ah. At din sige po kayo muna po. Paki-basa ka po itong mga sentence number 1, number 2, number 3. Okay po. Al mudiru fi Kabla sa atin. Ah, uh, no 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 no. This, yung example po, yung example muna. Ah, example po. okay. نعم pipasli. Kana al كان المدرس في فصل قبل خمس دقائق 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 Ay, anong meaning po? Wait, wait. Anong meaning ng unang sentence nyo? And then, nung pumasok yung kana, ano yung pinagkaiba? Ah, uh, yung teacher daw na sa loob ng classroom. Tapos, kana mo dar riso, pipasli kabla kasakali, kamsin dakika. Uh, ano yung kana, yung di ba kana wasik? Eh? Yes, ma'am. Dati, oh. dati. Dati, yung teacher. Ka, we nas... can say, ka, pwedeng say kanina. Oh. Kung ganitong mga sentence po, ma'am. Dati yung ano, yung teacher na sa ng school ng, ng five minutes ago. Dakiga. Dakiga ba siya? Minutes? Daka, ika. Daka, Plural ika. Plural yan. Daka, ika. Five minutes ago. Tama pa siya? Nam. Na so ganun ginagamit yung kana po ah, past tense. Ibig sabihin nakaraan, okay? Nam. Ay tulabo pil mel avi. Kana ay tulabo pil mel avi kabla sa atin. Ummi fil mat Meaning, meaning po, meaning, meaning. Ang ang estudyante ay nasa play a uh, playground, playing court eh. masay. Playground a playground. Dati, uh, kanina, uh, dati ang estudyante ay nasa playground ng uh, uh, Kabla uh, before, before half an hour ago. Uh, half an hour. Okay, sige po. Ummi pimat baki, kanat ummi pimat baki, Kabla kalilan. Si nanay, kalilin. Ah, kalilin, sorry po. Uh, si nasa so kusina. Kanina, yung nanay nasa kusina uh, before before a while. No. Anyway, yung mga kasama natin dito po. Pa, anong exactly nakikita nyo na, na translation dito sa kana o kaya kanat? Dito sa mga sentence um, na to po. Ang um, English lang po kay was, it was. Was. No, uh, I think, Tingnan uh, nyo po itong ano, tingnan nyo po kasi itong mga unang sentence. Al-mudarri so fin fasli at tulabu fil mal-abi ummi fil matbaki. Yan eh, pag, pagka itong mga sentence na kasi na ito ang inunawa natin. For example, ang guro ay nasa ay nasa classroom. I mean, meaning ngayon, nasa, nasa loob siya ng classroom. At tulabo filmal abi, ang mga estudyante ay nasa playground. Ngayon na, ummi filmat baki, my mother is, uh, is balit, in, balit, uh, balit is in the balit. is in the kitchen. Nam? A while ago. Dati ago. a while ago. A while ago. Sa Tagalog po, paano nyo tatagalogin yung kanan? Dati. Dati, Dati. Dati. ang teacher ay nasa classroom. Kanina. Kanina. The closest, I think. The closest, I think, is uh, kanina. Parang kanina. Parang ngayon ngayon lang. <laughs> Oo. Ito e po a uh, ulitin ko ah uh, kasi kasi uh, uliting ulitin ko po ah uh, sa pagta-translate medyo dapat a uh, medyo maluwag tayo and then uh, specific dapat. Kasi kapag literally, for example, walang sentence, walang walang nakalagay na sentence, salita lang, kana lang kana. Paano ito translate sa Tagalog? Kahit ako nahirapan eh. Okay? So ngayon, okay. lalo kami. hindi hindi mo siya hindi mo siya ma, hindi natin siya ma-translate ng isang hindi word. Siya, kasi depende okay, hindi sa Sige po, gusto mo magsalita, mauna ka na. Sige po. Ano pong sasabihin <laughs> I mean, esta hindi siya pwedeng i-translate ng ano, uh, word for word. Kung ano, kasi hindi makukuha yung sentence. So, it depends uh, upon the composition of the sentence. You have to keep on changing. Na, yun nga po yung sinasabi ko. Kaya nga sabi ko po, kapag tayo magta-translate, very specific dapat. So, hindi tayo gumagamit ng isang uh, translation o isang salita sa mga Arabic. Tingnan nyo yung kagandahan ng Arabic, ano, kung gaano kalawak at kung gaano kaganda. Kasi ang uh, pagka translate ito, for example, yung kana, ano lang siya, yung walang kasama o hindi pa ginagamit sa sentence. We can say noon, noon. Kasi mostly ginagamit talaga yun sa nakaraan na pangyayari. For example, kana nabiyo sallallahu alayhi wa sallam, fil masjidin nabawi. Example lang ng sentence. So pag sinabi natin kanan nabiyo sallallahu alayhi wasallam, sallam, yung word na kanan ginagamit ko, nung time pa ni Propeta Muhammad, which is more than 1,400 years ago. So sasabihin natin, sa so pagta-translate natin, noon, okay? O kaya we can say dati. Hindi mo pwedeng i-translate yun ng kanina dahil napakatagal na panahon. So kaya makikita nyo, i-analyze natin yung sentence bago natin i-translate. For example, katulad dito, kanal mudarrisu so fil fasli. Kabla khamsi Dakaika. So, hindi ko maano eh, hindi, mo pwedeng gamitin dito yung noon kasi kapag ka noon ang sinabi na ang pagtatranslate natin, sobrang tagal naman, which is uh, sa sentence, five minutes lang naman yung binabanggit, five minutes ago. So, pwede natin i-translate dito na kanina? Pwede. Medyo. Medyo malapit. Kani-kanina lang. Nawala ko, Nawala ako? Nasaan? Na, hindi. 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 Sa nawala. Nawala <laughs> ko, ako okay, wala. ready, ready kasi yung... si Ati Deng. Eh. Ready, ready kasi si Ati Deng. hindi naman. <laughs> hmm. so, assalamualaikum. Salamat. Salam, salam, salam. Wait lang po, i-check ko ulit. Naglolo ko tong internet natin. Wait lang po, wait lang po. Nagsasalita ako, wala pala akong kausap. Ako lang. <laughs> Alam, nagiga, nagiga, nagiga. Saan na tayo? Wala. Okay, pakliro ulit po. Sorry, sorry. Clear po, Shake. Dinig na? Okay. Ulitin ko po. Ulitin. Balikan natin. Okay. Dito, sa mga sentence na to, hindi natin po pwedeng i-translate ng isang ano lang eh, ng isang word yung kana. Uh, Saan yu, ba ako naputol po? Saan ako naputol? ng explanation. <coughs> yung kanina... <laughs> <laughs> yan din start. Continue. Okay, for example, itong sentence na number one, yung uh, katapat nung uh, almodari riso, fil, fasli. So, pag ginamit na, ginamitan ng kana, okay, pagka translate na natin yan ng, na ganun, hindi po pwedeng noon eh. Kasi, uh, five minutes ago lang naman, nakita nyo po, kanal, mudar, riso, fil, fasli, kabla, uh, hamsi, daka, So, dito, Pwede siguro natin i-translate na kanina. Tama po ba? Opo. Okay, yung kana po pwede natin i-translate sa wika natin. Ang kanina, ang guro ay nasa loob ng uh, silid-aralan, five minutes ago. Hindi po pwedeng sabihin dyan na noon eh. Hindi natin pwedeng i-translate na noon. Hindi rin po pwede i-translate na da, Pag sinabi ba natin dati po pwede Dati ang guro ay uh, nasa loob ng classroom. Uh, limang uh, minuto ang nakakaraan. Hindi, parang, hindi siya nagmamatch. Yung word kasi na dati, <laughs> yung noon, parang antagal. Ant, sa, sa mga matatagal na panahon yung ginagamit eh, sa Tagalog. Eh. Nakukuha niyo po ba? Nasusundan niyo po? Yes, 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 sir, sir. yes sir. Okay, so... so <laughs> i-analyze muna natin yung sentence bago natin i-translate para maibigay natin yung akma na translation. So ang kana hindi siya pwedeng i-translate ng ng iisang oh yes, ng iisang uh, word lang. Okay? For example, number two. Okay, tingnan natin tong number two. At tulabu filmal abi. Kan at tulabu filmal abi kablanis nisfisa. So, paano natin itatranslate ito? Try nyo nga. Pwede rin kanina. Oo, yun din, Ustaz, kasi before 30. Kanina ang mga estudyante <laughs> ay nasa playground. Pwede rin, kanina lang kasi oh, almost uh, uh, half an hour lang eh. Okay? Ablanis pisa ah. So, ganun din. Yung uh, number three, umi, filmat, baki. Kaya nat umi, filmat, baki, kabla, kalilin. So, kanina rin. Siguro kanina talaga yung exactly na ano rito po na translation. So, kanina ang aking ina ay nasa kitchen. Uh, a while ago. Parang gano'n yan eh. So, dito tingnan nyo po ah. hindi natin po pwedeng i-translate yung kana na noon. But, uh, in general, kapag walang sentence na pinagagamitan, yung kana, ah, gano'n natin translate either na noon o kaya ay dati. Ngayon... Jake, kamakailan lang. <laughs> kamakailan lang? Wala, kamakailan lang parang uh, medyo matagal na rin. Hindi pwedeng gamitin sa 5 minutes ago or... Uh, pa-matagal yung response. Oo, referring ba, to uh, ano yung kamakailan lang, mga few days ago pwede, or uh -huh. few weeks. Okay, ulitin ko po ah, Yun yun uh, yun yung uh, meaning ng kana. Uh, hindi naman natin problema yung pagta-translate kasi hindi naman to yung pinag-aaralan natin. Yung importante yes. sa atin dito, okay? Ang importante sa atin dito yung paggamit ng kana sa wikang Arabic. Sa wikang Arabic intindihan natin eh. Yun nga ang sinasabi natin eh, sa sobrang lawak ng wikang Arabic, hindi talaga siya na itatranslate ng exactly o literally sa ibang wika. Kaya nga yung mga nagtatranslate sa Tagalog ng Quran, <coughs> sinasabi namin, o oh, hindi namin pinasok yung ano na yun, kahit medyo nakapag-aaral tayo ng Arabic, hindi natin pinakialaman, pinanghimasukan yung field na yun kasi salitayon ni Allah subhanahu wa ta'ala eh, ito nga, ano ha, simpleng uh, Arabic sentence lang po ito. Simpleng uh, Arabic na pangungusap. Medyo nahihirapan tayong mag, ano, mag translate How much more yung sobrang uh, classical na Arabic na ginagamit sa Quran and then uh, yung iba hindi natatakot, nagtatranslate na lang sila ng ganin ganon ganon na hindi ko alam kung tama yung translation nila. So, uh, either na magkamali talaga sa translation kapag hindi naman tayo ganun kalalim kagaling sa Arabic, Uh, mamaya baka mabago, maiba, mapalitan yung mga lalo na kapag mga bagay na may kinalaman sa uh, katangian, mga pangalan o mga bagay na nauukol kay Allah o kaya ay may kinalaman sa mga pagbabatas so dapat maingat tayo doon po kaya tayo nag-aaral ng Arabic. But anyway, hindi yun part ng ating lesson. pinag uh, remind ko lang yung sarili ko at uh, kayo po para uh, dapat maingat tayo sa mga ganong bagay. Okay? Okay, uh, punta tayo dun sa sa mga tamrin. Okay, uh, exercise tayo po. Pa-clear na Clear naman po, Sheikh. Clear, okay. Okay, sa so dito ad adkhil ad kan. Hello. Es kan muskila. <laughs> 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 May kan. Kana yun. Naam. Type, naririnig ba ka? Opo. Oh, yes, Okay, yung, uh, direct tayo dun sa Tamrin. Okay? Uh, gamitin daw yung kana sa mga sumusunod na pangungusap. Um, wait na po. type okay, number one po. Sinong magta-try number one? Ako po, si Okay, at Deng, uh, sige po, i-arrange ko kayo according dun sa pagkakasunod-sunod nyo dito sa studio. Ate Deng, sige po, number one. Al-Mudiro, Al ko, kana, al-Mudiro. Ulit, Ate Deng, dahan-dahan lang po, dahan-dahan. Ulitin nyo yung pagbabasa. Al Ayusin nyo po. Al-Mudiro, tama po siya? Na. Figurfat, figurfatihi, figur kasi may hard for dyan? Yes, figurfatihi, yes. Figurfatihi. Gamitin nyo po yung kana. Okay. كان, كان المدير في غرفته قبل ساعات طيب كان المدير في غرفته قبل ساعات طيب نمبر 2 أيوة الوزير في لندن كان كان في لندن قبل اسبوع كان الوزير في لندن Kabla usbuin. Syokran ate ding syokran po. Syokran po, Sheikh. Ate Nuri, anjan kayo po. Opo, Sheikh. Number ate three Sheik. po. Number three po. po Number three. Aki fi makata. Ano to? Arba ati ayamin. Okay. Kana aki fi makata kabla arba ati ayamin. kana akhi fi si si maskata qabla arba'ati ayyamin. Tayib, sahih number 4 Si sei po, sik? Ikaw Ayo po, ayo po. Ayub. Ah, aku po rin. Oke. Okay. Al atibbau fil mustashfa qabla anu qabla si, solusi sangatin. Al atibbau Fil mustashfa. Oh, okay. Kana al atibau fil mustashfa kabla sulusi saatin. Gano Ganun po simple lang naman po pinapagawa doon sa Arabic eh. Okay, ati Shay, number 5 po. Oh, ito na, Ay, number 5 din ka oh. At taliba. At taliba fi maktabi. Ne. Al maktabati. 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 Kablan Maktabati. Kablan kalinin. O, oh, lagay mo yung kana. Al mak... Al... Ano Al -talibana. Kanat, sabay? O, oh, female. Yes, magiging pambabae yung kana po. Kasi baba, uh, uh, mga babae yung, ano, uh, yung gumagawa. -tali yung, uh, At talibato. At talibato. Kanat. Kanat. At talibato. Fi filma filma tabati maktabati kabla na, kalili kalili nauna pang sumasagot yung pusa ah dinig na dinig dito eh <laughs> pati pusa marunong mag-arabic eh. marunong na siya marunong na Okay, may karagtong pa ba? Okay na pa. Okay, ay, okay lang pa. Ay, ati. Wait, tapa. <clears throat> May karugtong pa ba sa inyo? O tapos na po doon? Tapos na po. Shake five lang. Okay, Sige po. Okay. Anyway, etong mga tamrin po o yung mga ibinibigay sa atin ng mga exercises ay ito po yung mga sentence na ginamit doon sa hiwar na binasa natin na pagkahaba-haba tungkol doon sa usapan ng tatay at yung mga anak niya. Okay? But uh, ituturo sa atin kung kung paano nagkaroon ng ganong composition ng ng mga ano o oh, ng mga sentence at kung paano yung tamang pagbabasa. Katulad dito, uh, tamrin number 7, sabi rito ta'ammal al-amsilata. Uh, unawain do nating mabuti yung mga example. Summa iqra al-jumal al-atiyah ma'abdil mim ma'abdil mim wal hurup sa sakinah al-ukhra wal as-sakinah al-ukhra. -um -al sabi rito, pagkatapos basahin nyo daw yung mga sumusunod na sentence. Kaagapay ng tamang pagbabasa at paglalagay ng mga tamang uh, anong bawel sa dulo. Like for example, ang sentence ay nagtatapos sa meme at yung iba pang mga hurup o iba pang mga letters na sukun. Okay? ah uh, need lang natin ng babasa. Um, Abdulaziz, pakibasa nga po. Ito, ito, nasa Pakibasa po muna tong sentence na to. Ito mga sentence hanggang five po. Insya'ala po. Akuratum hazal kitab, kitabu? Wait, kita, ano, kitaba? Yes. Akuratum al-Qur'ana? Ikwa uh, aro, Akara tum al-Qur'an. Bakit wala na ano? Uh, uh Al-Qur'ana. Hmm. Akara tumul. Ganon siya po eh. Ah, akara tumul Qur'ana. Akala ko lang Type. Right. Okay. Opo. Ito yung gustong ituro. Ito yung sinasabi dun sa instruction. Ay, oh, wag ka dun uh, Ipapaliwanag natin. Okay? Tingnan niyo yung unang sentence. Akara tum. Okay? Yung tum sa dulo nung, sent nung unang word na to ay uh, Damir. Okay, which is yung dulo niya is mim na sukun. Nakita niyo po, karatum. Akaratum hadal ba So dito, walang kaso po. maririnig niyo na clear na yung pagbabasa ng mim ay sukun. Akaratum hadal ba Kasi yung mim dito sukun, yung susunod na letra sa kanya is uh, yung ha. Doon sa word na hada, mutaharika. Mutaharika, ibig sabihin meron siyang bawel. So walang problema po yun. Nababasa yan ng maayos sa wikang Arabic. Akaratum hadal kitabah? Ngayon, tingnan niyo po itong sumunod na sentence sa kabila. Okay, akaratum sukun na. Akaratum, yung nasa gitna na ano tayo ha, na sentence. Akaratum sukun yung mim. Susunod sa kanya, al-Qur'ana. Which is yung alif lam dun sa al-Qur'an is uh, yung, yung hamsa. Uh, ano ba yan? Nangyari? Wait lang po. Nawala na naman. Andiyan lang po kayo, sir. Wait, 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 wait. Ba't nalipat? Ito, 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 ito. <coughs> Saglit ha. N nakikita pa ba yung screen natin? Naapo. Opo. Opo. Opo, nakikita po. Opo. Kita pa rin yung screen? Opo. Opo, sir. Naka-online uh, kasi ito eh, kaya minsan nag-ano-wala. Na, okay, tingnan nyo itong eh, second na sentence ha. Yung sa gitna, akara'tum sukun yung mim. Tama po ba? Nakita nyo sukun? Yes. Then yung al-Quran, na sukun din yan yung umpisa, yung al. Sa wika ng mga Arabo, pag nagtabi ang dalawang letra na parehong sukun, kapag nagtabi ang dalawang letra na parehong sukun, hindi nila yan nababasa. Kasi walang ano eh, wala ka namang babasahin doon na ano eh, na, na bawel. Hindi siya ah, hindi siya u, uh, hindi rin siya i. Eh. Di ba yun lang naman ang vowel ng Arabic? A, i, u lang naman eh. Hindi ka sa atin lima, a, e, i, o, u. Sa mga Arabo ay tatlo lang, a, i, u, and then yung sukun, yung pangapat. So dito yung karatum, yung mim sukun, yung, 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 uh, hamsa, dun sa Al-Quran, sukun din. Hindi yan nababasa po. So ang ginagawa nila kapag ka ganito, na mim yung... Uh, 'yung uh, sukun na una na letra and then sukun yung susunod nilalagyan nila ng damma po para mabasa alin ang nilalagyan ng damma yung mim so kaya kapag binasa na yan akara tumul qur'ana akara tumul qur'ana Bamag, po. wait lang po ah wait lang po wait lang po nagloloko tong ano Nawala oh dai dai Wait lang po, nawawala. Naglolo ko yung internet. Anong page nga yun? 51 na po ata. 51. 51, Shane. 51 saglit, po. Ah, saglit, Nawala yung sa internet ko eh. Naglolo ko. Anong nangyari? Wait lang po. May kopya ba kayo dyan? Nang book sa inyo? Na yung... PDF po. Okay. Nakikita na. Saglit. Anong nangyari? malabo malabo oh. hindi pa siya nagaano Nababasa niyo ba? Ah, uh, opo. Yes. Okay malabo na. Malabo eh. okay na? Okay na dito. Oo. Okay, ulit Checking na ng malabo sa mata <laughs> ko na 'yon. <laughs> okay, sa ulit mata na dala. So yung malabo <laughs> Okay, ganun po. Kapag mimi yung sukun and then yung susunod niya na letra ay uh, sukun din, damma ang inilalagay. So, ganyan. Akara tumul Quran. Akara tumul Quran. Yes. Yan ba yung ustad yung iltika o po? Yes, iltika o -sakinain. Yes, naam. Meaning ng iltika o sakinayin, nagtagpo yung dalawang letra sa isang salita o sa dalawang salita na magkasunod na parehong sukun. So, hindi siya nababasa. Okay? Hindi siya, na, well, and, and, ibig sabihin, hindi nababasa, wala siyang bawel, wala siyang patha, wala siyang kasra, o wala siyang damay. So, kapag mimang sukun, na unang, dun sa unang uh, word, and then yung susunod sa kanya ay aliplam, na, na sukun din, uh, damay yung inilalagay ng mga Arabo. Kaya yan, akara tumul Qur'ana. Oh, sa, Asan ay nagbabasa? Mabdalaziz. Nandito po ako, Sheikh. Number, number two po, number two. Ara hamidan, ara itum alha al risa, then naging ara itum ulmudar Yes, the same uh, example po. Okay, ara itum, okay dito sa unang sentence walang problema. Ara okay, itum so kung yung mim, then susunod sa kanya ha which is uh, letter na mutaharrika, walang kaso po na yan. Ara hamidan. Okay, dito, yung pangalawang sentence, araaytum sukun yung mim. And then, al-mudarrisa. Yung al, yung hamsa dito ay sukun din. So, hindi yan nababasa. ginagawa ng mga Arabo, yung unang letra, nilalagyan nila ng haraka. So, so kapag mim, dama ang inilalagay. Katulad nito. Araaytumul mudarrisa. Ganun po. Okay, next po. Uh, al Uh, alak alakum hazal baita? Naam. Uh, baita? Yeah. Okay. Alakum albaitu? Then, alakumul baitu? Yes. Ganun din po. Okay? Almost the same ng mga example lang. Kaya lang uh, iba-ibang sentence po. Alakum sa so kunyong mim. And then susunod sa kanya ay letrang uh, mutaharika. Meron siyang bawel which is yung letrang ha. So alakum hadalbait. alang kaso rito? Ano nababasa yan eh. Etong problema do sa mga ganito yung susunod. Alakum then then albait. So kung yung mim, so kung yung uh, hamsa doon sa unang word nung o uh, uh, ng letra yung sa albait. So ang ginagawa nila nilalagyan nila yan ng dhamma. Alakumul baitu. nam Okay. Khorajat aminatu. Yes. Then khorajat, then albintu then kharajatil binto sa ibang ano po sa ibang mga letra o huruf na sukun katulad dito kasra naman ang inilalagay for example uh, dito sa sentence na to sa number 4 kharajat aminatu so yung ta na ta'nit, mabtuha sukun okay kharajat Susunod sa kanya ay uh, letra na mutaharika, which means meron siyang bawel, aminatu. Ah, Nababasa yan, walang kaso yan. Uh, dito sa susunod na sentence, dito nagkakaroon ng uh, pagdadagdag. For example, yung the same na verb, karajat, which is yung ta-sukun uh, na alama o sign, simbolo na uh, pambabae yung verb, singular, karajat. And then, yung susunod na word, albinto. Albinto. Okay, uh, which is yung hamsa rito ay sukon din. So, dito sa ibang, ano, sa ibang mga letra na hindi mim, na sukon, uh, ang susunod sa kanya ay uh, hamsa na sukon din, uh, sa halip na damma, ay kasara naman yung ginagamit nila, kasara. Kat kaya makikita nyo rito, karajat albinto. Karajatil bintu. bintu. Kasra sa halip na damma, yung damma nilalagay yun sa mim na sukun. Na, nasusundan nyo po? Apo. Sa mim na sukun lang. Pero kapag ka ibang letra na sukun and then susunod sa kanya ay sa hamsa na sukun din, kasra yung inilalagay nila. Katulad din dito po sa number five. Nam? Man hadhal waladu. Na, naglolo ko talaga yung internet. Ano ba yan? Ay, sige po. nakita po siya. Man hadhal waladu. Then, man al Then, naging manilwaladu. Manilwaladu. So, tingnan nyo po ito. Huh? man, manhadal waladu. Dito sa unang sentence, walang kaso. Nababasa yan. Yung man, yung nun ay sukun. Susunod sa kanya ay harf na mutaharika. Yung ha, meron siyang bawel. So, man hadal waladu. Okay po ito. Walang problema. Dito, katulad dito, yung susunod na sentence, man sukun yung nun. Susunod sa kanya, alwaladu yung hamsa o yung uh, antagyan. ano Yes, yung hamsa doon sa alwala do ay sukon din. So, hindi yan mababasa. So, nilalagyan nila ng kasara po yung unang letra, which is yung nun. Okay? Manilwala do. But anyway, ulitin ko, sa pa paraan lang po ito ng pagbabasa, hindi ito ganun ka-importante o uh, uh, kumbaga dapat magpakalalim-lalim pa tayo sa paraan ng pagbabasa. Uh, ginamit lang to dun sa hiwar kaya ibinigay sa atin kung yung marami example kung bakit nagkakaganoon. Okay po? Opo. Okay. Ngayon, wait. Binigyan tayo ng mga example. Ito, uh, yung mga susunod na sentence, wala kasi siyang bawel. Wala siyang, makikita nyo, wala siyang patadam, makasara. Kaya lang dapat alam nyo nang basahin according dun sa mga ibinigay sa atin na example. Okay. Umubilas is try niyo po yung number one sa number two sentence po. Okay. Akal tum. Wait. Aka, akal tumul mauza. Jamil. Number two po. Jalas tumu, uh, jalastum tum fil fastly. Yes, hindi pa pwedeng jalas tumu yan. Jalas tum, yes. sukun. Kasi yung susunod sa kanya na letra ay mutaharik ka naman Mutaharik. Po. Nah, Barakalawik. Syukuran po. Uh, okay. uh, ukti asniya, ukti asniya. Naam Baik, Taib, sa, makna? Naam. Taib, number three po, pabasa lang. Number, sentence number three, saka sentence number four po. Uh, dakhal tumul, dakhal tumul mas, masjidah. Yes, Dakhaltumul masjidah. Okay? Bakit nyo binasa ng dahal tumul masjida? Kasi susunod sa kanya ay hamsa din, sukun. So lalagyan natin siya ng dhamma. Number four po. Paham tumul o uh, darsa. Yes, the same. Fahim tumul uh, Fahim tumud darsa. Yung Fahim tum, sukun yan. And then ad darsa, yung hamsa dyan ay sukun po. So Fahim tumu ad darsa. Syokran po. Sino ba yung mga nandito kasama natin? Umu arwa, abu arwa, sino ba nandyan? Ummu Arwa. Wala. Ah. Tawag ka. Tay Abu Arwa kayo muna po, kayo muna po. Abu Ayon Arwa. Number five. Number five. five. Sentence. Pabasa po sentence number five. Uh, basahin nyo lang yung ano at amang pagbabasa ng uh, I mean ng mga bawel sa dulo ng bawat salita. Number five, Bahim number six. Sila. Pahintum darsa alfik alfiki alfiki. Al Yes, fahimtum darsa al-fiqhi. So hindi pwedeng fahimtum mo ha kasi yung dar yung dal ay uh, harp na mutaharika. Ha. So fahimtum sukun talaga yan. Darsa al-fiqhi. Number six po. Sami'tu sami'tumul al-adana. Yes, dito maglalagay tayo ng damma kasi sukun siya and then yung susunod sa kanya ay letrang so yung alip o na, na sukun din. So sami'tumul Adana, ganun po siya binabasa. Syukran. Aja si Umar wa Well, take Ya, po, kung, may, kung busy. Halo, okay po? Mada atakal, akaltum? Akaltum na mada, akaltum. Next po, next po. Sige lang. Uh, alakum hadihis sayaratu. Yes, alakum hadi sayaratu. So yung number seven, number eight, so parehong sukunyan kasi wala namang, I mean, yung unang sentence, wala namang kasunod na word. And then yung ikalawa ay merong kasunod pero mataharika. Uh, tuloy niyo pa, umu arwa Number nine, number ten po. Alakum, alakumul kutubu? Yes, dito, alakumul kutubu. Yes, alakum al kutubu, alakumul kutubu. Number ten po. Number ten. Uh, man hadal rajulu? Yes, so man. So marinig nyo na, sukun so yung nun dito kasi yung susunod sa kanya, matahari ka naman. Syukran po, umung arwa. Jazakallah khair ya Sheikh. Barakallahu fikum. Shukran po. Ukhti Farisha, nandiyan po kayo? Wala. Wala. Naam, number 11 po. Uh, babasahin ko po siya ng ano? Naam. um, um, Manil Yes, ang correct na pagbabasa diyan, Manil Fata. Manil Fata. Uh, Although yung uh, okay. nun ay sukon, susunod sa kanya ay uh, uh, sukon din. So, okay kasalang ilalagay kasi hindi naman siya harful mean. Naam. Next po. Uh, ano ba 'to? Hindi ko masyadong uh, katabat. Katabat. Okay. Uh, katabat, uh, talibat talibatul darsah, darsi. Hmm. Ad darsa. Darsi. Ad-darsa. Ad-darsa. So okay, lang. Paano katabat, talibatu ad-darsa. Ustaz, okay. paano 'yung tamang pagbabasa po? Uh, katabat talibatu ad darsa at talibatu darsa anong ilalagay ba y yung katabat yung ta uh, dito sa dulo niya ay sukun susunod sa kanya sukun din paano paano babasahin yan um tu uh, uh katabatut talibatu hindi <laughs> Kasra ang inilalagay kapag ka hindi meme. Kasra, so, paano katulad sa main, Katabati. <laughs> ah, Ah, oke. Okay. kata bati, okay. Yes. Katabati kata bati, kata bati, kata Ah kata bati, kata ulit. kata bati, kata Ulit kata ulit. kata kata bati, 12. bati, kata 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 bati, kata kata bati, Type number 13 po. Kayo pa rin. Number 13. Ay, meron pa. Bongga. Uh, Aynal mud Aynal Mudirata. Mudirato. Aynal Mudirato. Nam? Uh, karajatil. Karajatil. karajati uh, al-an. Nam. Karajatil al-ana. Al karajatil al-ana. So, ulit na natin. General rule po. Okay? Okay, syukran. Syukran po. Kapag ka, uh, sentence na ganito po, na meme, na sukun, and then susunod sa kanya ay, uh, uh let's say, aliplam na word, okay, damma ang inilalagay, ha? tandaan niyo po. Then sa ibang mga hurup, katulad nito, yung noon, o kaya yung ta, kasra naman yung inilalagay. Malinaw po. Opo, Sheik. Opo. Okay. Okay, clear na yun, ha? <laughs> Sana tayo. tayo. Tingnan natin itong susunod. Tamri number eight po. Tamri number eight. Tingnan nyo kung paano na, na bubuo o nakakompose yung mga ganitong uri ng uh, salita na which is merong uh, verb idinudugtong sa kanya yung mga tinatawag natin na damir. For example, basahin ko na lang, sundan nyo po ah. Yung word na daraba, ito ay verb, ibig sabihin pinalo. Plus yung damir na hu, paano siya basahin? Ganito siya dinudugtong po ah darabahu dara bahu so kapag nakita nyo to yung word na ganito o mga a -a salita either na yan ay sa Quran o kaya ay uh, mga hadith o sentence sa Arabic so meaning meron pinagdugtong yan na salita okay so next for example yung darabat darabat ang gumawa nito ay babae yung yung uh, yung uh, file kasi merong ta na taanit dito sa dulo niya, okay? Kapag dinugtungan pa siya ng another na na pronoun, so ganito siya uh, nagiging itsura niya at ganito binabasa. Barabat plus yung hu, barabat hu. Barabat hu. Okay, saan yung iba? Sample. Okay, and then uh, Okay, tingnan nyo, yung susunod, darabta plus hu equals darab tahu yung darab ti plus yung uh, damir na hu darab tihi yung darab tu plus yung uh, damir na hu darab tuhu then tingnan nyo tong huli ha ah. darab tum plus yung hu tingnan nyo to kung paano ginagawa rito sa huli ha ah. tingnan nyo ha ah. darab tum yung yung plural ay uh, yung uh, damir na nakadugtong dun sa uh, verb na daraba is yung damir na tum Kapag dinagdagan pa yon ng another na uh pronoun na hu yung darabtum magkakaroon siya ng ng extra na letra po na idinadag idinudugtong yung wow. Darabtum plus wow plus hu. Kaya ganito yung lalabas oh, makita niya po. Darabtumuhu. Darabtumuhu. Hindi siya nababasa eh. So nilalagyan nilalagyan siya ng ng wow po, additional na wow. Anyway, hindi siya, ulitin ko, hindi siya ganun ka-importante dito sa ating pag-aaral but uh, dinadaanan lang natin kasi ginamit dun sa uh, hiwar na ating pinag-aralan. Okay? Try ulit natin basahin yung mga example na nandito. Umu Adam, na, nandyan kayo? Naririnig niyo po kami? Naam, check. Naam, tagal niyo pong nawala ah. Naupo nalalaglag ako eh. Kumusta po? Masha Allah tabarakallah. Alhamdulillah po. Nasusundan niyo kung nasaan tayo po? Opo. Sige. Okay, mak makibasa lang po itong example number 1, number 2, 3 and 4 po. Pakibasa lang po. Ainal okay. talibur talibul jadiduh arai arai tamuhu Arai tumuhu. Arai tumuhu. Ainal. Ainal hay hay haya hay, hayta hay. Ainal hayatu. Ainal hayatu. Akat. Hindi ko pa siya dumaan sa. Akatal aqad, akatal tumuha. Yes, yung question kasi, ay nalhaya to, nasaan yung snake, yung ahas? Okay, okay. pagka marami yung, ang pagka marami yung, ano, yung tinatanong nyo, ganyan, to, form yung, yung, ano, eh, yung verb. Akatal tumuhu. Okay po. Ah, sorry, akatal tumuha. Na, sige lang po. number three po. Hada darsu sahla fa afat. Afaham Afahim tumuhu. Afahim tu, Afahim tumuhu. Afahim, afahim tumuhu. Ay nal mudarisun, mudarisuna, ara tumuhum. Yes, ara tumuhum. Okay, barakalang. Yeah, Saka rin Okay na po, okay na po, barakalang. Suka Tayo itong susunod po na kasunod ng binasa ni Ummu Adam. Iqra al-jumal al-atiya ma'addama eril madkura amamaha. Tayo sino magta-try po? Nababasahin ito, i-add nyo yung mga damir na na kasunod niya. Mga damair. Try po. Sino gusto mag-try? Yung tamang pagbabasa ha? Kapag idinugtong na yung mga damir na, na nakatapat na, sa kanya try ako check. Sino yan? Sino po yung nagsasalita? O, madam po. Ah, sige po. Sige po, kayo na rin po. Number sige one sige. po. Sige, sige. Ra'ay -tum, ra tum plus tumuhum. Ra'ay -tum ra -tum ra -tum tumuhum. Ra'ay tumuhum. Mm -hmm. Ra'ay Daki lang po ah. Yes, lalagyan nyo ng wow after nung meme dun sa ra'ay tum ah. Ra'ay -ra -tum <laughs> tumuhum. Ganon po. Okay. Ra'aitumuhum. Ra Yang nomor number two po. Yung ya, number two. kailan po? Fahima, yes. fahim tumuhum. ah, uh, fahim Yes, fahim plus ha, fahim fa Fahim Type number 3 po. Gasal plus hu. Gasal gasal ti gasal tihi. Gasal ti wait ganun ba? <laughs> Pati ako nagulo. <laughs> wait wait. Gasal ti. Lah <laughs> gasal La, tihi. Ah gas, gasal tihi gasal tihi. next po number four. Wajad tu plus hu. Wajad. To, ah, wajad, wajad tu, tu pala, sorry. Wajad tu ha, ah, wajad tu hi. Hu, hu. Ah, hu. Wajad, wajad hu. Number five po. Katal tum sa kayong ha. Plus ha. Kat Katal Katal tumu ha. Yes, katal tumu ha. Last po. Last. Samit. Form. Samit tumuha. Hu. Ah, uh, sami sami tumuhu. Nah, sami tumuhu. Gan po siya. samit tumuhu. Masya Allah, ta tabarak any question po sa part na yun bago tayo mag-continue? Ibang, ibang, uh, Ibang part na naman itong ituturo na sa uh, tabri number 5. Any question po? Okay na po, استاذ John. Okay, wait lang po ah. Salamat. Po. Tingnan natin itong tinatanong. tanong, hindi ko maintindihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh. Ang batas ba ng dalawang sukun na iyon ay sa grammar lang? Pwede gamitin din ba siya ang kup sa ano 'yan? Ang kup sa, ano 'yan? Gamutin? Gamitin sa, gamitin. Hindi, gamitin. Ang kup sa Quran, so, na, gamitin ka, sa Quran. Eh. Lahat po ng pinag-aaralan natin na grammar dito sa book natin, lahat yan ay hango sa Quran po. Aki Khalid Dinglasan. Lahat ng mga pinag-aaralan natin na mga grammatical rule, okay, dito, lahat yan hinango sa Quran po. Kaya pag magbabasa kayo ng mga aya sa Quran, may mga ganitong uh, paraan ng pagbabasa. Kaya lang hindi nagbigay sa atin ng mga example eh pero lahat po ito hinango sa mga pamamaraan ng grammar ng Quran po. Kasi yung pinag-aaralan natin ay uh, Arabic grammar na galing sa Quran o kaya ay sa uh, hadith ni Propeta Muhammad o yung mga katoroan niya. Naam. Jazakallahu khairan. Ano po, continue tayo? Okay po. Yes. Go on. Number nine po, Ikra al-amsil at al-atiya thumma akmil kullan minaljum alil-atiya timus dhu. Instruction ay uh, basahin daw yung mga sumusunod na halimbawa at pagkatapos ay kukompletohin natin yung mga example pa na ibibigay sa ibaba. Gagamitin daw natin yung dhu. Ang dhu ay kabilang sa mga tinatawag sa Arabic na minal, min, min asma il-khamsa. Merong uh, tinatawag na lima, ng mga pangalan katulad nung Abu, Aku, makikita nyo yung dulo niya puro wow. Hamu, yung Fu, okay? Kabilang din yung Zu. Uh, anyway, yung meaning ng Zu ay mayroon o nagtataglay. Okay, so basahin mo natin yung mga example para mas maintindihan nyo po kung paano yung gagamitin. At Nuri, andyan pa po kayo. Check nga sa ah. Haman. Pa? Sino, Ate Shai? Andiyan ka, Ate Shai? Opo, Sheik. Ay, pabasa po ito. Tamri number nine. Number one po. Ate Shai. Sheik, number one. Yes, ma'am. Aynal Kitabu. Aynal Kitabu. Ito, Do.

Gila ni okay. Zul ah, gila, gila fi ahmari. Ano yung gila fi eh? Yung ay pag du ay mayroon o nagtataglay o mayroon. Gila cover po. Takip. Cover. Ay yung cover na red. Ah, red. Yes. Ano nyo translate? Red. Asan yung libro na may cover na red? Type number two po. Basa nyo natin ati Shai, number two. Iman zaka by tu zu babil ahsa ah -ah. akhdari akhdari nam meaning Iman. kaninong bahay yung may color kol na bab yung pinto na akhdar green type number 3 po Manzalika. Manzalika. Al kata. Ano to say? Al fata. Al fata. Dul. Zu. Nazarati. Nazarati. Manzalika. Kanino? Yung. Man. Sino? Sino? Man. Sino? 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 Ano yung ano? Take, take uh, Fata. Fata. We can say binata po. Huh? Sino ang binata? Sino ang binata na Fata Nazari? Doon na baraki. Antipara. Antipara. <laughs> yung may salamin, yung shake. Yes. Sino ang binatang iyon na mayroong <laughs> salamin o parang check. Okay. ng salamin? Number 4 four, Ate Shire. At number, number four, four, number four. Zalikal Rijalu Arrajulu Zalikal Rajulu Zalikal Rajulu Zul al -raju Allihyati

na sabi ba? Doktor? Mm, mashurun. Mashurun. Mi, mashurun. Taga Pakistan. Hindi ko alam yung mashurun siya. Mashur, popular po. Famous. famous, famous yung famous? kilalang sa Pakistan. Na taga Pakistan. nam ano. Okay, finish. Yung lalaking iyon na mayroong balbas na mahaba ay doktor na kilala from Pakistan. But anyway, uh, yung importante po, yung importante po, yung paggamit ng du, uh, okay, ulitin ko, ang du ay kabilang sa mga tinatawag sa part of speech ng Arabic na Asma'il Khamsa. Lima sila po, limang grupo ng mga salita. Kabilang dun yung du, yung abu, yung aku, yung hamu. Kung di ako nagkakamitin, hamu o parang ganun. And then, yung isa ay yung famu. But anyway, dito tayo sa du. Ang du, uh, meaning niya ay uh, mayroon o nagtataglay. Okay? So, kaya makikita niyo yung mga sentence, yun yung meaning niya. Ay nalkitabu gila fil ahmal. Nasaan ang libro na mayroong uh, red na cover o kulay uh, pula na takip. Okay. Then, uh, liman zakal uh, kitabu udhul babil akhdari. Kanino, liman zakal baytu. Kanino ang bahay na iyon na mayroong pintuan na kulay green. Type. Man dhalik al darati. Sino ang uh, binatang iyon na mayroong salamin? And then yung uh, last sentence natin, dhalik al-rajuru dhul tawilati pabibon mashhurun min bakistana. Anyway, ang importante po, yung du ay uh, kabilang sa mga word na ang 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 mga isim na susunod pagkatapos niya laging majurur. Punahin niyo po, majurur. Sabihin ka okay, dhul ghilafi, dhul babi, dhul nadarati. Nakita niyo puro kasra, dhul Isa okay, yun sa she. mga Uh, work, work, <laughs> o oh, yung uh, ganun siya ginagamit, ganun siya ginagamit, okay? Ay, ito pa pala, nandito naman nung... Ay, susulat natin yung rule. Okay, your... tuloy natin po, ah. Opo, Shay. Ate Deng, andyan ka pa, ati Deng? Opo, Shay. Type, tuloy natin. So, uh, lagyan nyo lang po, gamitin natin yung do uh, sa mga sumusunod na sentence. Number one, number two sentence, Ate Deng. Manda manda ni ka alwaldo to alkanisi alahmari. Meaning? Uh, sino yung bata na yung na may na, na may yung damit nang kulay pula? Na mayroong damit na kulay pula. Meaning? Number two po. Dalika alfata do do saharin do alhari asahari al, ah, Dur sahri at tawila at tawilo at talibun at tawili at talibun min Iran min Irani min Irana min Irana ah, okay yani sino ang binata na yung nama yung walang question mark hindi naman question mark po yan ah. dalikal fata that boy ah. that, that ang bata ang bata ng yung mahabang na may mahabang buhok ay uh, estudyante is from Iran? Estudyante from Iran, yes. Do sya'ari. Anyway, yung tamang paggamit lang ng do, yun yung importante sa atin. Ukti Asni, andyan pa po kayo. Syukuran, Ate ding. Namaste. Number three po. Pabasa nung sentence number three. Liman hada daftari. Liman hada daftaru. daftaru. Liman hada daftaru. Dul gila jamili. Meaning po? Liman. Nam. No. Kanino? Kanino? Yes. Kanino, kanino itong notebook nan, na, mayroong uh, cover na maganda? Type, next po. Next. Kayo pa rin. Next. Dalikar rajulun. Dalikar rajulun. Dalikar rajulun. Dul na Nazarati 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 Mudiruna. mudiruna yani uh, yung uh, lalaki na mayroong uh, mayroong uh, salamin na, na mayroong salamin ay uh, mudir natin yes number five po من ذلك الرجل من ذلك الرجل ذو دل... اللحيات أيوة لهياتي... كثير ك... هو مؤدن م... مسجد. مؤذن مسجد مؤذن مؤذن يعني. مسجد مس... مسجدنا مسجدنا uh, sino yung lalaki na mayroong uh, lihiyate? Ano balbas. Uh, may balbas na uh, kasir, uh, mababa may, lang. May ikli. May ikli. May Tap, tapos ang sagot ba kay ano? Siya ay uh, tagaadan sa masjid yes, Yes, Yes. Anyway, uh, na naintindihan niyo na po kung paano yung paggamit ng do Opo, Shake. Pati oh, yung kahulugan oh. niya po, ah. Pati yung kahulugan niya. Okay. Continue oh, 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 tayo shake. po. Nam? Oh. Kahulugan po, Shake. Yung mayroon, ganun po ba yun? Mayroon eh. Yun na exactly o oh, yung, yung pinakamalapit Wait. na kahulugan oh. niya po eh. Opo. Nagtataglay oh, siya. Yes, Nam. Okay, <laughs> ba tinuloy kayo? <laughs> kay, <laughs> Pakibasa po nitong uh, tamrin number 10 po. <laughs> <laughs> oh, oh. Tayo, number It 10. Siya, ako, hindi ako Okay. po Ekra al-amsilat al lidat. Lidati. Okay. Ito naman mga example po ng, na, uh, ng sentence na ginagamitan ng word na zatu. Ang zatu ay pambabae ng zu. Ang zu ay ginagamit sa lalaki po. Zu Okay? okay? Pagka babae, zatu ang, zatu ang uh, ginagamit po. Sa atin, ang zatu lalaki. Eh. Tama ba? <laughs> yung mga dato. <laughs> Sa alamik <laughs> yung dato babae <laughs> Now Ati Anyway, the same meaning po siya, the same rule ng paggamit. Kaya lang pang babae po. Kapag babae, dato ang ginagamit. Ati nuri pa basa lang po yung mga uh, examples. Pa-translate din. Ati nuri. oh okay, Sheikh. Ainal tu dato dato suwaril Mulawa Ati. Yes. Um, saan na raw yung uh, magazine na may colored pictures? Yeah, mga picture na mulawan. Mulawan na is uh, colored yung mga picture. Niya. Colored, so yung that, colored. so yung, yung, uh, thato ay all, uh, the same ng paggamit. ah Thato two, pambabae lang siya. So ang susunod na, yung mga name na susunod pagkatapos niya ay Uh, majurur, kasra, makita nyo po, datus suwari. So, the same lang po sila ng gamit, pang babae lang to. Continue po, Ate Nuri. Hadihid darajatu datul ajali at salasi libnil, libnis sagiri. ah uh, itong uh, deraja itong bike, ah uh, itong bike na may tatlong gulong ay sa wow. anak kong maliit. Yes. T Tingnan, okay, okay. Tingnan nyo ah. <laughs> paano May kayo, gumano, pa, paano <laughs> kayo, hindi, gawa nga kayo ng sentence nyo without using these words na appropriate na ginagamit natin sa grammar ng Arabic. Sige nga, paano nyo sinasabi sa Arabic sa wika natin na Amiya? Ah. Uh,

<laughs> alam ni, alam ni Ate Ding yan dating uh, taxi driver <laughs> yan eh. Yun nga eh, since dati ako driver taxi. <laughs> Teka Dati daw siya um... uh, driver ng taxi kaya alam niya. <laughs> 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 Look <Kalokian> Arabic. <laughs> Look Arabic. Po, ah. yeah. Hindi maniwala kayo po kahit mga Arabo hindi yan nagagamit ng do, ng dato. Na, minarinig na kayo sa mga kasamahan nyo sa trabaho sa mga amo natin na kapag ka nag uh, nag uh, kinakausap tayo gumagamit ng zoo o zato wala wala yan fi o mafie uh, mm, <laughs> puro fee at mafie lang yan pero minsan uh, minsan study yung mga sa ano ginagamit din nila pero yung karugtong niya hindi na yun iba na isingakulong kaya, eh. kaya makikita nyo uh -oh. medyo ano tawag dito Malalim talaga, Pero malawak diba, ko yung uh, Arabic. Diba Ustad, yung ano yung colloquial Arabic is derived from the gram uh, Quran din, yung grammatical. ano Yes, yung, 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 yung colloquial, walang grammar. Nandun din yung mga word. Actually, nandun din pag nagsalita yung mga Arabo ngayon. Nandun din yung mga word na ginagamit natin. Kasi wala siyang grammar. Parang Tagalog, pagka walang grammar, um, ang pangit pakinggan eh. Ako punta ilog, um, ganun. Ako so, kung kailog. Yung mga, walang mga... Chinese yan? Wala Chinese yung mga talaga. tinatawag natin na grammar o yung, yung, ibang bahagi ng pang... Anyway, sige lang. Asan na ba tayo? Balikan natin. <laughs> Long Mr. Hindi, lang ako kasi naalala ko hindi, ito to ginagamit ng mga Arabo eh. Madalang. Uh, sino ba yung nagbabasa? Ati Nuri? Opo, Sheik. Okay, continue lang po. Continue lang, Ati Nuri. Number three Ay, na pala po, tayo. Oo, mahirap itong number three. Mm, tilka naan. Tilka Matumara Ano to? Okay. Tilka imaratu Ano ibig sabihin ng imaratu, chef? Imara? Building Building, Building. Building. Uh, imara. Tilka imaratu Tilka imaratu Zato nawafidil Kabirati Ano to? Musrif? Masrifon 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 mm. Uh, Masarap is bangko. Ah, okay. Still try, Maratu. Yung building na yon <laughs> na ang bintana ay malaki, ay bangko. Yes. ay try, Zatun nawafidi. So, yung zatu, okay, ang susunod sa kanya na word ay nawafidi. Majurur, yun ang gamit nila pa eh. Next Next pa. Tilkal Masjidu Zatu Zatul Manairi Manairi Al Alia aliyati Jamilatun Jiddan. No. That Masjid with uh, with with manara with minaret with high minaret is very beautiful. Wow. That Masjid with high minaret is very beautiful. Yes. At Dedeng na itindi mo yun. Check. <laughs> Dedeng. Ah, ah, ah. Apo, Check. Naintindi ah, mo yung mga ah, ah. Ing, mga Englishment na yon? Apo, Check. Pacham yun, Check. Pa Sila lang Walang <laughs> ang kaintindi. Walang Panis. Ay, hindi nga <laughs> <I need laughs> Englishment eh. Okay po. Any question regarding sa paggamit ng do, ng the to? Wala naman po, po, Wala po, sir. Okay. Ang importante po kapag nakabasa kayo ng mga uh, aya o kaya ay uh, tawag dito, mga hadith or uh, any uh, paragraph sa Arabic at nakita yung mga word na yan, so alam nyo kung paano gamitin po. Okay. Try natin susunod. Ano okay. bang meron dito? <clears throat> Wait lang po. Tingnan natin ha, kung susunod. And then Tapusin siguro natin, kaya natin 'to, no? Kunti na lang naman po. Oh. Okay, sige. Dalawang page lang. Okay. Tingnan natin tong uh, Tambri number 11 na ba? Uh, ah, okay, Tambri number uh, I... 11. Example, uh, eh al-amtila. halimbawa daw. Basahin natin mga halimbawa. Tu makawin jumalan mislah. Hmm. Mustamalan al-kalimat. Alati Al Bainal Kausain. So, babasahin na rin natin. May bibigay sa atin ng mga halimbawa. And then, yung mga susunod ay gagamitin daw natin uh, using yung mga word na nasa close in parenthesis. Anyway, dito yung paggamit lang po, nung, uh, yung tamang paggamit ng word na am. am. Tingnan nyo, yung sentence, ako muna ang babasa po ah. Uh, number one, Akurat la'ibtum am kurat Naalala nyo yung do sa pagitan ng tatay, ng mga anak niya, nung dumating yung mga anak niya, tinanong niya, kadami la'ibtum am kurat So yung word na am dito, yun yung importante kung paano siya ginagamit. Uh, tanong, ang tanong ng tatay, guma, uh, ang nilaro nyo ba ay soccer o basketball? basketball. Okay. number two, amuhammadan Ra'aita am Hamidan, am Muhammadan ra'aita am Hamidan. Si Muhammad ba ang nakita mo? Am si Hamid. Okay, number three. A kitab al akhadti am kitab basirati. sirati A kitab akhadti am kitab basirati. So, ganun lang gagawin po. One to five. Madali lang po ito. So, mayroon kayong word. Yung... Uh, nasa close in parenthesis darabta Abbasun Mahmudun sino magta-try pa number one? Gagamitin niya yung am Try ko lang po si na lang Okay, na lang ikaw na lang Sige, na na lang ikaw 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 na lang na lang na lang na lang Salamat po, bro. Nandito ka pala, bro, eh. Tatay tahimik ka, ikaw yung tatawagin ko. Na nasusundan mo yung daras natin, siya ba? okay? Inshallah po. Okay, alam mo kung nasa na tayo, kung anong tamrin na. Ito pong number one po, itong may darab, darab po. Okay, uh, ga gamitin mo yung uh, word na am kung paano gagamitin. Am, using these words po. Darabta, Abbas, Mahmud. Sheikh, pwede commercial? Oh, sige po non commercial ano hey, yan pag, uh, ay na, reksona uh, ayan <laughs> isko napapansin ko is... po napapansin ko po katapos ng am um, yung sunod na let na noun ay mansub am um, ano kurata pa? pagkatapos ng am um, ang sunod na noun ay mansub hindi kasi mapulon map bihi po yan eh kaya yan mansub kurata meron kasi ah, meron, meron pero wala po dyan. siyang ruling dito wala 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 yung paggamit ng am um? opo oh, No, may question mark siya, kasi no, mostly, no, Mostly, no, like yan. mostly yeah. ginagamit yung am um, sa question mark. And then, dun sa question mark na yun, may fe'el, may fa'el, saka bihi. For example, mm sige, balikan natin para maintindihan. Akuratal ka dami laibtum am kuratas salati. Nagtatanong ka kasi rito eh, ang nilaro ah, okay. nyo ba ay ayang uh, ang nilaro nyo ba ay soccer or uh, or basketball? basketball? So yung question mark mo na yon which is uh, yung uh, laib laibtum yung la iba yun yung fael and then yung fael tum yung kausap mo na na mga kalalakihan opo, so ano yung ano yung, yung nilaro yung... nyo either na kuratal kadami o kuratas salati which is yun opo, yung mapulun po. bihi. opo she. oh, intindihan no. so, na dito, po dito tingnan nyo itong sentence number 2 am muhammadan raaita am hamidan opo okay kaya lang question mark kasi to eh ganito talaga yung correct na pagko-compose ng tanong okay ngayon nga, ulitin ko kayo ulit tatanungin ko paano kayo magtanong ganyan Nakita mo ba si Muhammad o si ano si Hamid? Sa Amiya, sa Amiya. Si Muhammad ni yes, Hamid. Wala Hamid. Oh, Orang ta si Hamid. Yun nga eh, tingnan niyo. <laughs> doon sa sentence niya na, na tingnan niyo. Tingnan niyo yung barok na sentence ah. Tingnan niyo <laughs> yung barok na sentence. Pag i-analyze niyo, mahihirapan kang i-analyze. Asan doon yung fe'el? Shuk. Okay, gamitin natin yung shuk. Anong word yung shook? Saan nanggaling na salita yun? Anong anong salita sa Arabic na merong word na shook? <laughs> <laughs> na verb, ah, na Mappy. verb. Niyo ako, ha, na niyo ako ng bigyan niyo ako ng verb sa Arabic na ang meaning ay shook. <laughs> so, ting, tingnan niyo lahat ng dictionary ng Arabic, walang word na shook na ang meaning ay nakita. Ang ang problema kasi oh. po Ah, uh, yung yung Amiya sure. na pasukan ng mga ibang ano, napasukan ng ibang salita. Meron ng Hindi, meron ng Urdu, meron India. ng English. 'Yung so, pinagsasama-sama nila doon. Ngayon, ngayon pag i-analyze natin, uh, uh, eto et, et 'yung problema. Ito yung uh, problema. Atalyon ano, oh, ano, 'yon, ano, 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 same same. Oo, ano. oh, kuno uh, same same. Same same. Kuno same <laughs> same. Oh Tingnan nyo pa, pag-i-analyze natin, doon tayo nagkaka-problema eh. Ngayon, pagka yung ganun oh natin, sa asan doon yung file? Nasaan yung file? Nasaan yung mapulon bihi? So 'yun yung pinag-aaralan uh, uh. natin eh. Pati yung Nakawala. word na ano, yung babae, yung hurma, Indian word siya, hindi siya Arabic originally. Oh, oh, yung Hulma. anak, anong tawag niyo sa anak sa ano sa sa Amiya? <laughs> Ilan ang anak mo? Ayal. Ayali, Ayal yung narinig. Ayal. Wala, hindi kayo gumagamit uh -oh. ng waladiya o walad. Kambachan. Ayal. Ayal. Kambachan. yung yung bacha, yung uh, oh po, lalagyan ng tubig. Indian, Jake. Salamat, Salamat, Jake. Salamat, Nagkagalaw na. Sige, dito tayo di kami nagkakasabay-sabay. ko alam kung sino nagsasalita. Sige, salam alaikum, Om Adam. Yes po. Uh, exit na po ako. Huwag kami sala kami, ah, Sige po, sige po. Malapit na rin ano dito. Na oh. Huwag niyo po kami kalimutan sa doa. Salim po. ala, iya Om Adam. Apo. Oh, Salim ala, batya, ha? Adam. Adam. <laughs> Inshallah po. Sumasalamat <laughs> <laughs> po. Siya po, masalama. po, karan. Si Umu Adam po, kasamahan namin yan dito sa damam dati. Pati yung anak niya si Adam, masyalang cute-cute. Hanggang ngayon, masyalang lusog-lusog pa rin. Dito po yan, taga rito yan sa atin. Malapit lang. Anyway, tingnan nyo yung barok kasi walang grammar. Eh. Ngayon pagkaya-analyze nyo, mahirapan kayo kung kung paano i-distinguish doon sino yung file, sino, ano yung file yung mapulunbi. Okay, tingnan nyo, Ati Nuri, yung second sentence, Am Muhammadan ra'ayta am hamidan. Okay, kaya lang dito kasi yung arrangement kasi hindi, hindi, hindi siya yung uh, katulad ng pagkakasunod-sunod na fa'il un mauna and then fa'il mapulon Dito question mark nauuna nga minsan dito mapulon bihi o oh. Muhammadan yan eh. Okay? okay. ra'ita am Hamidan. So, paano naging mapulong Kasi meron kang PL na ra'ah. Okay. And then yung file yung ta. Muhammadan o Hamidan. So, yung Muhammadan sa saka Hamidan, parehong siyang mapulong bihi. Opo, one and two. H uh, hindi, one yan two naging, one. hindi, yan naging, hindi yan naging mansub dahil dun sa am. Ah, opo, okay. shake. Uh, walang kinalaman yun. Po, Walang kinalaman. Okay, opo. Walang opo, kinalaman yun. So, ngayon dito, sino ba yung nagtatay? Ito, sampu yung gustong mag-try dito sa number one eh. Si Khalid pala tinawag ko. <laughs> Sa so, po, kong Ayaw. Uh, Try me number one. Apo, Darab to Abason Am Muhammadan. Tay, paano mo i-arrange according doon sa example na binigay sa atin na paraan ng tamang pagtatanong using Am? Uh, yung Darab to po yun ang feel niya. Hindi, <laughs> paano pa? Paano mo, in um, uh, mo i-arrange? Uh, arrange po pala ito. Insya Allah po. uh, abasun abasun da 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 rabtu am muhammadan la tama pa right. hindi darabto yan darabta <tuh> ah darabta abasun ganun la abasan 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 darabta am am, muhammadan tama po am mahmudan ah mahmudan So ulitin natin ha. A, a Abbas Abasan Darabta ganun. A-abbasan Darabta am Mahmudan. Okay po? Okay po. Type number two. ikaw pa rin bro, ikaw number 2. Ito well, yung mga word mo. Sharibta, asirul burtokali asirul inabi. Okay, mag start kayo palagi sa question mark na ah, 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 ganun. Asaribta. Asaribta. Dito, dito, dito. Asirul, asirul burtokali. Dito kayo mag start yung nasa gitna na word. Ito po muna yata itong asir. Yes, asirul burtokali, ganun. Asirul burtokali. Ayaw Uh, Sharibta, Sharibta, am. Sharibta am. Asil Asil An. Ay, am, ay nabi. Ay nabi. Okay. Ano meaning ng sentence na yon? Ng question na yon? Sharipu minumpu. Tama po. Aywa. Shari. Shari. Da, question mark yan eh. Ang uh, oh. tayo ganito yung sentence mo kali dating nan mo. Asirul burtukali syaribta am asirul enabi. Translate mo lang. Ang ano po ang o oh, oh, oh inong po siya ng orange ang ano ang nabi? Okay. Hindi uh, quest, question mark siya bro. Question mark. ano Tanong... Iinom ng, orange ang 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 rasul tamo po ba? Rasul sa ka umuwi ng rasul. Enab shake. Enab enab. Khaled, meron kang kausap lalaki. Okay, asirul burtuqali sharibta am asirul enab. Translation yung tinatanong ko lang po translation. Inom ng may kausap ka lalaki. Uminom ka ba? Ganon. Uminom ka ba ng orange? Uh -huh. Anab? Hindi ko pa alam ang anab po eh. Anab? Tanong mo kay ate Deng. Ate Deng. Grape. Ate Deng. Grap, ate Deng. Grap, Grape. Grap. <laughs> Akala ko sasabihin niya na naman Arnab eh. Hindi. Grape. Nalala ko naman kaya si Arnab. <laughs> Akala ko sabihin niya na naman koneho Yun na nga si nalala ko noon Arnab. Ano kaya lasa noon ah? Uminom ah... Uh, ano tawag dito? Orange juice ba ang ininom mo o ininom orange mo, or na ng... rabbit? Juice. Power <laughs> siya. <laughs> <laughs> orange na rabbit. Ah, uh, ayan, okay. juice na rabbit. Rabbit. tuloy tayo, tayo Shek, po. Tapos na. Sinang... Yes. Ah, uh, Asirul burtak, ka... yun ba yung sagot niya, Sheikh? Asirul burtakali, sheripta, merong, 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 merong... yes? Am, um, asirul, ainabi. Naam. Etong asirul burtakali siya, uh, mudaf mudafun ilayhi? Yes, yes, mudaf mudafun ilayhi yan. Kaya yan kasama. Pwede rin siyang mapulong bihi. Kasi merong file. Asan? Ayong ta. La, ang, ang mapulong bihi, doon papasok sa asir. A asirah Kaya nga eh. Kaya asirul burtakali dapat. Yes. A, Kaya yun ako nagtaka, sabi asirul. La, na eh. A Asir al-Bortokali, Sharibta. Eh, na ko. Am, Asira na nabi. Asira, Asira siya, hindi Asiro. Oh, si pa, Khalid, eh. kasi ang gulo ni Khalid eh. Asan ba si Khalid? At <laughs> uh, ako pa nagugunan <laughs> po. Kasi mapiwang bi <laughs> po yun yung tinamaan po siyang object. Yes. Asiral al-Bortokali. Tama po, ganon. Sharibta <laughs> am asiral al-Nabi. po. <laughs> <Okay>. ang, gugulo. <laughs> ang gugulo nyo eh. <laughs> <laughs> Babe, uh, okay, Number, number three po. Parin number three. Ah, number three. Okay. Basahin ko pa o diretsyo na. Sige po, diretsyo uh, nyo na yung sagot. Ah, uh, Sayarat. tal mudi uh, sayara tal mudira ba ustad mudira Sayaratal ba mudiri mudiri sayara tal okay. mudiri sayara tal mudiri raaitum am Saya rata, saya rata, mudar risa, mudar Yes, saya rata yeah. diri, raaitum am an saya rata, mudar Ati nurinam berporpo, perform, hmm. mm <hesitation> -hmm. kara eh tu kara ana, kara tunna, uh, ah kar oh, kara tunna, adil tilka. Ah. <laughs> ah. oh, mahirap ito. Teka lang, sika. La, aha, aha dihi, ganun lang siya. Ahadihi ah, majallata. Ahadihi ah, majallata karatunna amtilka. Amtilka. Ah, yes, ganun lang po. Ah, si Shai, nandito. Hindi, oh, sige po. Si Ate Shai, si Ate Shai. Si Ate Tamaya na yan ako no healthy na sa inyo. Sige, sige. Pala kasi buhay mo. Tayb, akhadta miftah al-miftah al-bayti, miftah as-sayyarati. Akhadta miftaha al-bayti, miftah as-sayyarati. Ti sayarati Oh. Tapos itulad ko. Ta al-bayti. Akhadta am yun na. Ayaw. Akad, dinig na dinig hanggang, hanggang <gankai> ano eh. Hanggang ko Dinig na dinig eh. Am. O, digo. Taib, amiptahal bayti akad ta, amiptahal sayarati. Ganun. anyway. Barakallahu fikum. Tapusin na natin na sa na lang po ito. Anyway, yung number 12, ta'am uh, ta'ammal al-kalimatil atiyah. <laughs> Etong mga number po, napag-aralan nyo rin to eh, kahit sa English eh. Yung nis o yung uh, half, ganito siya sinusulat. Yung nis Nakita Tulu. nyo po? Apo. Ganyan, nis one half. Tuluthon, one third. Rub'un, one, one fourth ba tawag dyan? One fourth. One fourth. One fourth. Is yeah. Then, ayan, ganun din, yung mga susunod number, humus, humsun, yung one-fifth. Sudusun, ano to one-six? One one-six. Yes, well, uh, sub'un, ganyan. Okay? Thumunun, thumnun, tus'un, ushrun. One-ninth, ushrun. Ah. <laughs> Di ba, parang yung nabasa rin na rub-usa'a, katulad na no, rub-usa'a. Okay, one-fourth, one, one fourth, parang ganun yung meaning niya, one-third, one-seven. Anyway, hindi siya ano, hindi siya importante. Leave it po. Hindi na 'yan. Ignore niyo na. Hindi na siya ganoon ka-importante. Wait, anong susunod dito? Okay, try niyo pong gumawa ng sariling sentence. Assignment niyo po ah, itong tamrin number 13. Assignment niyo po. Gawa kayo ng sarili nyong sentence using these words. Akala bahataan al-usbu'ul madi al Okay? Next ay uh, ziaratun nisfun. Naririnig niyo pa po ba ako? Opo, Shay. po Okay, assignment nyo to ha. Gawa kayo ng sarili niyong sentence using these words po. Bawat isa, isang sentence. Dakala bahat to an an o bahataan al usbu'ul madi al bariha siyaratun du at nisfun. And then, yung mga Absent new words kami. na ginamit, yung mga new words na ginamit, basahin ko lang po. sundan nyo ako. Yung hindi nyo pa alam, ay isulat nyo yung meaning dyan kung meron kayong uh, note. Miknasaton, plural niya ay makanisug. Miknasaton, ang plural niya ay makanisug. Either na ito ay uh, meaning ay walis or vacuum. Pareho siyang ginagamit. Sulamon, ang plural niya sa lalimu. lamun ang plural niya sa lalimu. Hagdanan, stair. Manaraton minaret po, yung mga matataas na na tore ng mga masjid ang tawag sa Arabic ay manaraton o manairu. Nadaraton ang plural niya, nadaraton, salamin. Okay, salamin sa mata. Ajalaton plural niya, ajalun. Wil, gulong. Lehyaton ang plural niya, luha. Balbas. Lehyaton. Nasusundan niyo pa ba ako? Opo, Sheikh. Apo. Okay. Suraton, ang plural niya, suwaron. Picture o larawan. Suraton, ang plural niya, suwaron. Izaaton, plural niya, izaaton. Station po ito. Mostly, uh, radio station. Doon siya ginagamit. Alin, ang muanat niya is aliaton. High. Sabihin, taas, high. Sabun. sabon Soap. Soap. <laughs> Albari hata last night. Albari hata last night. Okay. Mula one, sabihin color, uh, color, colorful. Cool. Colorful. Oh, Asiron ay juice. Juices. Nam, portugal orange. Orange. Sabahun, uh, morning, morning umaga. Kuratul kadam soccer. Kuratul salati basketball. Miss okay. phone is kalahati. Hat. phone kalahati. Mm -hmm. Etong mga nasa baba, mga verb po ito. Mga verb na ginamit dun sa lesson natin. Masya, uh, naglakad. Akada, kinuha. Kinuha. Okay. Waba, nilagay. Nilagay. Wajada, ano ba wajada? Natagpuan. Natagpuan. Bahata, search. Bahata. Bahata. Bakit itong, etong, etong Etong verb na to yung bahata lagi siyang may kasunod na harfujar na an. Yung verb na bahata lagi siyang may kasunod na harfujar na an para maging correct po sa paggamit. Uh, Any question po bago uh, susunod na lesson natin ito ay lesson 8. Any question po? Wala na po si Okay, magpapaalam na tayo at uh, malapit na rin ang salatul Aser. بارك الله فيكم يا ايها الاخوه والاخوات جزاكم الله خيرا نسال الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال Maraming salamat Aami. po at uh, dalangin natin kay Alice Bangotan tanggapin mula sa amin at sa inyo lahat ng ating mga mabubuting gawa. Hanggang dito na Aami. lamang muna at bukas magpapatuloy po tayo. Maraming salamat sa mga kapatid na lagi nagpa-participate sa atin at uh, doon sa mga nanonood sa labas. Hanggang dito na lang. Wallahu ta'ala alam wa ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, absent na naman ulit kami, Sheikh. Buong five days. Okay lang po, na, naka naka-record naman na po siya, naka-record naman po siya. Mamayang okay, gabi siya. may uh, Quran ulit tayo po ah, mamayang gabi po, inshallah after tarawih. 9 9 captain ng gabi. Anong page na po kayo, Sir? Sa Quran? Um, Imran, anong, na Imran na, Imran na. Surah Imran na po, eh nakalimutan ko anong aya. Pero Surah Imran na po, nasa panimula ng Surah Tu Imran. Siguradong oh, okay, aya 50 o 60 nasa hindi agan... ko na pamamatandaan ba may ay check ko po ipo-post ko dun sa GC inshallah sige po Sheikh Dr. Khalifer yala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh